Eunice POV. Unang bumungad sa akin ang gwapo niyang mukha. Hindi ko inakala na mapapaamin niya ako. Paano na kaya to? Maging sweet na ba ako? Pero paano nga bang maging sweet? Totoo ba talaga na may boyfriend na ako? Napabuntong hininga na lang ako. Good morning, love. May problema ba? Tanong niya sa akin. Gising na pala to. Good morning, love. Malambing na bati ko sa kanya. Pakaramdam ko'y hindi bagay sa akin pero ginawa ko pa rin. Ang cute mo kapag malambing ka, love. Sabi niya sa akin. Talagang pinuna pa talaga niya ako. Kaya lalo akong nahiya. Ayaw mo ba? Hindi ba bagay sa akin? Tanong ko sa kanya. Gustong gusto ko, love. Mabilis sa sagot niya sa akin. Akala ko ayaw mo eh. Nagulat ako dahil bigla niya akong hinila palapit sa kanya. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ko. Nakita ko na palunok ito kahit ako'y kabado din. Pakaramdam ko'y nanunuyo ang lalamunan ko. Nauuhaw ako pero hindi ko kailangan ng tubig. Sobrang gwapo niya talaga. Mas makinis pang mukha niya sa akin. Ano kayang skincare nito? O baka nagpapaderma siya? Kausap ko sa sarili ko. Hindi mo alam kung gaano ko to hinintay. Mahal na mahal kita, love. Aniya sa akin. Pagkasabi niya, kaagad niya akong siniin ng halik sa labi. Nagulat man ay pumikit ako pero I kissed him back. Ayoko nang pigilan ang sarili ko. Naghahalikan na nga kami noong hindi ko pa siya boyfriend, kaya alam ko na may karapatan na siya ngayon. Ouch! Nagulat ito dahil tinula ko siya bigla. Sorry, hingi ko ng paumanin sa kanya. Naalala ko kasi hindi pa ako nagtutoothbrush. Sorry, love. Alam ko na ayaw mo na hinahalikan. Hindi naman sa ayaw ko, hindi pa kasi ako nakakapag-toothbrush. Nahiyang sabi ko sa kanya. Akala ko talaga ayaw mo. Wala naman akong pakialam kung hindi pa. Ang tamis ng labi mo, love. At eto lang ang gusto kong halikan. Hinalikan niya ako ulit at mas mapusok na ngayon. Nag-aalangan man ay hinalikan ko rin siya. Hindi ko na malaya na nagpalit na kami ng pwesto. Nasa ibabaw ko na siya. Sa tingin ko, love, kailangan na nating tumigil. Kapag nagpatuloy pa tayo baka hindi ko na makontrol ang sarili ko. Sad niya sa akin. Bumangon na tayo. Nautal na sabi ko sa kanya. Dahil tama siya. Baka ano pang magawa namin. Mauna na ako sa'yo, love. Sabi niya sa akin. Na makalabas ito'y napahawak ako sa labi ko. Muntikan na kaming mawala sa sarili. Hindi pa naman ako ready. Natatakot rin ako dahil sabi ng kaibigan ko'y masakit daw kapag first time. Tapos depende pa raw sa laki. Sa tingin ko'y ducks pa naman si Thunders. Love pala. Love na palang itatawag ko sa kanya ngayon. Lumabas na ako sa silid ko. Kakalabas lang ni love pala, mula sa banyo. Ang aga naman niyang naligo ngayon. Ang lamig kaya ng tubig. Buti na kayanan niya. Ang aga mong naligo, hindi ba malamig ang tubig? Tanong ko sa kanya. Hindi naman, love. Sagot niya sa akin habang tinutuyo ng towel ang buhok niya. Dito ka lang muna, kailangan kong pumunta sa palengke. Sabi ko sa kanya. Sasamahan na kita, love. Sabi naman niya sa akin. Sige, doon na lang tayo kumain. Saad ko sa kanya. Naglakad lang kami papunta sa palengke. Nainis nga ako dahil sana nag-commute na lang kami. Nasa kanya kasi halos ang atensyon ng mga babae sa lugar namin. Pangit rin pala kapag sobrang gwapong jowa mo kasi pansinin. Love, bakit parang galit ka? Biglang tanong niya sa akin. Umuwi ka na lang kaya sa bahay? Nakasimangot na sabi ko sa kanya. Ha? Bakit, love? Nagtatakang gwapo niyang mukha habang nagtatanong sa akin. Ang dami mong admirer. Dapat hindi ka na sumama sa akin, love. Ang cute mong magselos. Nakangiting bulong niya sa akin. Hoy, anong ginagawa mo? Ibaba mo nga ako. Utos ko sa kanya dahil bigla na lang niya akong binuhat. Ayoko, love. Marami man ang tumingin sa akin. Ikaw lang pinakamaganda at ayaw kong lubayan ng mga mata ko. Hindi kita ipagpapalit. Takot ako mataga mo. Baka kasi tagain mo na lang ako bigla. Natatawang sabi niya sa akin. Dapat lang. Kapag ako niloko mo, tatagain kita. Pagbabanta ko sa kanya. Handa ako magpataga sa'yo, love. Sana ganun ka rin. Sabi niya sa akin. Ano sinasabi mo? Tatagain mo rin ako? Tanong ko sa kanya. Ibang taga yun, love. Sagot niya sa akin. Nalaki ang mga mata ko nang ma-realize kung ibig niya sabihin. Mabilis ko siyang hinampas sa braso. Pakiramdam ko'y pulang-pulang mukha ko. Tumawa lang ito kaya lalaw kong nahiya. Ibaba mo nga ako. Nahiya na ako sa mga taong nakatingin. Utos ko sa kanya. Hayaan mo. Sige, wag mo akong ibaba. Break na tayo. Sabi ko na nga ba't ibababa na nga kita, love? Mabilis pa sa 4:00 niya akong binaba. Lihim naman ako napangiti. Tama nga si Ate Micaela.
Malakas ngang tama niya sa akin. Naglakad na kami papunta sa palengke. Pero bago kami namili ay niyaya ko muna siyang pumunta sa Batchoyan. Namiss ko talagang humigop ng mainit na sabaw ng batchoy. Sikat ito dito sa Iloilo at naging parte na ito ng kabataan ko. Hindi ko tuloy maiwasang alalahanin ang mga magulang ko. Palagi kasi nila akong dinadala dito, lalo na kapag bagong sahod si Papa. Why are you crying? Naggulat ako sa tanong sa akin ni Eman. Hindi ko kasi namalaya na umiyak na pala ako. Mabilis kong pinunasan ng luha ko at ngumiti ako sa kanya. Okay lang ako, love. Naalala ko lang ang parents ko. Sorry, sabi ko sa kanya. I love you, sabi niya sa akin. Lalo naman ako napaiyak. Iniisip ko palang na kapag bumalik ako dito na hindi na siyang kasama ko'y nalulungkot na kagad ako. Paano kung iwan mo rin ako? Paano kung mag-isa na naman ako? Tanong ko sa kanya. Hindi ka magiging mag-isa at dumating man ang araw na wala na ako. Hindi yun dahil gusto kitang iwan. Kung hindi ka gustuhan yun ng langit, mahal na mahal kita, Eunice. Huwag mo nang isipin ang bukas dahil mas mahalaga ngayon. Sabi niya sa akin habang pinupunasan ng mga luha ko. Ngumiti ako sa kanya pero kagad din ako napayuko dahil nakatingin palang mga tao sa amin. Ang drama ko pa naman. Niyakap naman niya ako. Nagtago ako sa dibdib niya. Sobrang nahihiya ako sa kalokohan ko. Kain na tayo ulit, love. Sabi niya sa akin. Nahihiya na ako. Pabulong na sabi ko sa kanya. Lalamig na yan. Natatawang sabi niya sa akin. Nahihiya man ako pero sayang ang pagkain kaya inubos ko na ito. Pagkatapos ay namili kaming dalawa. Dahil bumili siya ng ref ay kailangan naming lagyan ng laman. May naisip akong gawin ngayon, lalo na't summer. Iniisip ko pa lang ay natatawa na ako. Love, may nakakatawa ba? Tanong niya sa akin. Wala, love. May naisip lang ako. Love? Tawag ko sa kanya. Bakit, love? Hindi ka pa ba babalik sa Maynila? Tanong ko sa kanya. Hindi ako babalik na hindi ka kasama, love. Sagot niya sa akin. Magtatagal pa ako dito, sabi ko sa kanya. Okay lang, love. Sasamahan pa rin kita. Ani niya sa akin. Okay, love. Sabi ko sa kanya habang may ngiti sa labi. Bakit parang may kakaiba sa ngiti mo, love? Masaya lang ako, love. Sagot ko sa kanya. Duda ako, love. Sabi pa niya sa akin. Uwi na tayo, love. Iaya ko sa kanya dahil tapos na kaming mamili ng mga kailangan namin. Tanghali na kaya nagluluto ako ng tanghalian namin. Pero hindi ako makapagluto dahil may thunders na panay ang yakap sa akin. Kahit na sinasaway ko siya dahil amoy usok at pawis ako'y ayaw niya. Napakalambing din pala niya kahit noong unang pagkikita namin ay napakasungit niya. Love, bakit palang sungit mo sa akin? Tanong ko sa kanya. Kailan ako naging masungit sa'yo, love? Tanong niya sa akin. Nung hinuli mo ako, parang ang laki ng galit mo sa akin eh. Secret, sagot niya sa akin. Okay. Tipid na sagot ko sa kanya, tinayaan ko na lang. Sasabihin ko rin sa'yo, love. Not now. Sabi naman niya sabay halik sa noo ko. Naintindihan ko naman siya, saka ang babaw naman kung magagalit ako sa kanya. Kahit natapos na kaming kumain, ay abala ko sa pagluluto. Tinutulungan naman niya ako. Nang matapos kami, ay nilabas kong mesa at ang iba pang mga gamit. Pinalagay ko rin sa kanya ang binili kong payong. Love, anong gagawin natin dito? Nagtatakang tanong niya sa akin. Magtitinda tayo? Dagdag kita rin to? Saka summer ngayon, sigurado akong makakabenta tayo. Nakangiting sagot ko sa kanya. Anong ibebenta natin, love? Halo-halo. Matamis akong ngumiti sa kanya. Kasing tamis at lamig ng paninda namin. Nakita ko namang natigilan to. Hindi niya yata inaasahan na magtitinda kami. Eman's POV. Lalo akong napamahal kay Eunice. Ayoko makita siyang umiiyak. Alam ko na malungkot ang naging buhay niya. Simula noong mamatay ang mga magulang niya sa aksidente. Kapag naisip ko na mag-isa lang siya noon, ay nakakaramdam ako ng lungkot. Hindi ko kayang mangako na mananatili ako sa tabi niya. Hindi ko hawak ang buhay ko, lalo na sa uri ng trabaho ko. Pero habang nasa tabi ko siya, ipaparamdam ko sa kanyang pagmamahal na para lang sa kanya. Love, pakiayos naman yung payong natin, utos niya sa akin. Okay, love. Nakangiting sagot ko sa kanya. Hindi ko akalain na nagtitinda kami ng halo-halo. Business-minded palang mahal ko at natutuwa ako. Love, baka inaantok ka. Matulog ka na lang sa loob. Kaya ko naman mag-isa dito eh. Sabi niya sa akin habang nag-aayos ng mga tinitinda namin. Sasamahan na lang kita dito, love. Sorry, love, kung taga-sukli lang talagang ambag ko sa'yo. Okay lang, love. Malaking bagay na nasa tabi kita. Alam ko na hindi ka sanay sa ganito. Anak mayaman ka kasi.
Saka marami tayong customer dahil sa kagwapuhan mo. Natatawang sabi niya sa akin kaya napangiti na lang din ako. Love, hindi ba ayaw mo naman nakatingin sa akin? Pabirong tanong ko sa kanya. Ayaw ko pero kapag nagtitinda tayo okay lang. Anli ang sulip nila basta bibili sila. Hindi naman ako makapaniwala sa narinig ko sa kanya. Lakas ng strategy niya. Kaya kapag nagtitinda tayo, love, pwede kang umiti sa kanila ha? Sabi pa niya sa akin. Paano kung hingiin ang number ko, love? Tanong ko sa kanya. Di bigay mo. Sigurado ka? Sira ulo ka ba? Syempre hindi. Bulyaw niya sa akin at pumasok siya sa loob ng bahay. Love, nagbibiro lang naman ako eh. Bakit ka ba galit ka agad? I will never do that. I love you. Malambing na bulong ko sa kanya. Tsk, asik niya sa akin. Joke lang yun, love. Promise hindi ko yung gagawin. Sabi ko pa sa kanya pero inirapan niya lang ako. Bumalik na nga tayo doon. Baka biglang dumami na yung bibili. Sabi niya sa akin. Wala ba akong kiss, love? Nakausong tanong ko sa kanya. Etong kiss mo, sabi niya sa akin. Hinampas niya ang lips ko ng pamaypay. Natatawa na lang ako kasi halatang naiinis pa rin siya sa akin. Alam ko, nahihiya ka lang, love, kaya mamaya na lang. Pahabol kong sabi sa kanya. Napipikong tawa niya sa akin. Lumabas na ulit kami. Maraming bumibili talaga ng mga mabentang paninda namin. Mainit rin kasi talagang panahon at daanan pa ang bahay nila. Kagwapo gidya si Imo, sir. Ang gwapo niyo talaga, sir. Sabi sa akin ng iilan sa mga kababaihan. Ang buong akala nila Ilonggo ako. Kaya yun ang ginagamit nilang lingwahe. Salamat po, gwapa rin pong misis ko. Sabi ko sa kanila. Ikaw, Eunice, ha? Hindi mo man lang sinabi na mister mo pala itong si Pogi. Ang swerte mo naman, sabi niya kay Love. Ako ang swerte sa kanya, sagot ko sa ginang. Tama ka dyan, iho. Napakabait na bata itong si Eunice. Sobrang tapang at masipag rin, kaya maswerte kayo sa isa't isa. Ano nga palang trabaho mo, iho? Mukha kang anak mayaman eh. Tanong ito sa akin. Puliso ako, sagot ko sa kanya. Saan ka nakadestino, iho? Tanong pa ulit niya sa akin. Sa Manila ho, pero dito po muna ako ng ilang buwan. Sasamahan ko pong misis ko. Sagot ko ulit sa ginang. Manang Tessie, nahihiya ho ang asawa ko. May Q&A po pala kayo. Sabi naman ni Eunice. Napangiti naman ako dahil hindi ko maiwasang hindi kiligin sa pagtawag niya sa akin ng asawa. Ay, sorry naman Eunice. Masyado kasing gwapong asawa mo. Pusasan mo't baka mapunta pa sa iba, lalo na't pulis pa. Naniniwala ko kung mahal na mahal ako ng asawa ko. Nakangiting sabi niya sa matanda't yumakap sa akin. Hinalikan ko naman siya sa noo. Mahal na mahal ko po si Eunice, sabi ko naman sa ginang. Ngumiti din sa amin ang ginang. Pasalamat naman ako dahil umalis na ito kaagad. Saglit lang kami nagtinda dahil mabilis na naubos ang paninda namin. Nakaupo kami ngayon sa sofa at minamasahe kong paa niya. Love, masakit pa bang paa mo? Tanong ko sa kanya. Hindi na po pero inaantok na ako. Matulog ka na muna, love. Gigisingin na lang kita mamaya, sabi ko sa kanya. Okay, Chiefy. Malambing na sagot niya sa akin. Anong tawag mo sa akin? Chiefy, kasi di ba chief ka? Baka akalain mo chichirya ka na tigpiso. Sagot niya sa akin at alam kong tuwang-tuwa to. Natawa naman ako sa sinabi niya. Hindi ko kasi inaasahan na yun ang itatawag niya sa akin. Kinikilig ako. Ang cute kasi ng endearment niya sa akin. Chiefy, pag-uulit ko sa sarili ko. Kinikilig si Chiefy ko, oh. Namumula siya. Tukso pa niya sa akin kaya lala kong kinilig. Kinikilig nga ako, Koma. Sabi ko sa kanya. Koma? Pag-uulit niya sa sinabi ko. Commander, ikaw lang kasi ang susundin ko. Ang corny mo naman, Chiefy. I love you, Koma. Chiefy, para ang sagwa naman ng Koma. Para ako natutulog. Sige, iba na lang. Boss na lang. Wag mo na nga pahirapan ang sarili mo. Okay na ako sa love ang tawag mo sa akin. Natatawang sabi niya. Boss pa rin ang itatawag ko sa'yo. Ikaw ang bahala, Chiefy. Sabi niya bago pumasok sa loob ng silid niya. Napangiti na lang ako. Bukas ay kailangan ko na mag-report sa trabaho at hindi ko pa masabi sa kanya. Pumasok ako sa room niya para silipin siya nang makita kong tulog ito't pumunta muna ako saglit sa bahay nila Leroy. Doon kasi pinadala ang mga gamit ko. Mabilis lang ako dahil ayoko ring magtagal. Saan ka galing? Tanong niya sa akin pagpasok ko sa pintuan. Kay Tita Nora, love. Kinuha ko lang mga gamit ko. Okay, akala ko kasi saan ka nagpunta. Kakagising ko lang kasi, ani sa akin. Love, pwede ba tayong kumain sa labas? Tanong ko sa kanya. Gusto ko siyang i-date dahil alam kong magiging busy ang araw ko bukas. Magde-date ba tayo, Chiefy? Nakangiting tanong niya sa akin.
Yes love, gusto ko lang i-date ang asawa ko. Asawa ka dyan? Sige, maliligo lang ako. Paalam niya sa akin. Ako naman ay inayos ko ng mga gamit ko sa silid namin. Ilang sandali ay tapos na itong maligo. Napalunok naman ako dahil ang sexy niya. Nakabalot ang katawan niya ng towel. At alam kong walang kahit na anong saplot sa loob ng towel. Shit, nabuhay ang nasa pagitan ng hita ko. Ilang beses na ako nagpipigil na wag siyang angkinin dahil alam ko na hindi pa siya ready. At nire-respeto ko siya pero ang hirap talaga kapag ganitong nasa harapan ko na siya mismo. Bakit hindi mo binuksan ng electric fan, Chiefy? Pawis na pawis ka tuloy sabi niya sa akin habang pupunta sa electric fan para i-on. Napalunok naman ako kasi seryosong maganda niyang mukha sa pagpunas ng mukha ko. Pakiramdam ko lalo kong nauuhaw. Napatingin ako sa labi niya, nagkatinginan rin kaming dalawa. Shit, hindi ko na kayang pigilan ang sarili ko. Kaya mabilis ko siyang hinapit at nilikan ko ang labi niya. Sobrang lambot at tamis ng labi niya. Parang ayaw ko nang tumigil pa. Napangiti naman ako dahil nakakasabay na ito ngayon. Natuto rin siya at proud ako sa sarili ko dahil akong unang nagturo sa kanya. Panabay naming ungol. Binuhat ko siya habang hindi pinuputol ang halikan namin. Maingat ko siyang binaba sa kama. Hindi ako tumigil sa paghalik sa kanya at lalo ako nahihibang dahil sinasabunutan rin niya ako. Hindi ako nasaktan, mas lalo pang nabubuhay ang init sa loob ko. Chiefy, may lakad pa tayo. Mamaya na lang natin ituloy ang gusto mo, sabi niya sa akin. Mag-date lang tayo, love. Sorry, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Alam kong hindi ka pa handa. Shower lang ko, love. Paalam ko sa kanya. Kagad akong pumasok sa banyo para patayin ang init na naramdaman ko. Ilang attempt na ba namin to? Naligo ako at hindi ko ininda ang lamig ng tubig. Paglabas ko'y nakasuot ito ng dress na bagay sa kanya. Kailangan ko pang galingan ang pagpigil dahil baka maangkin ko siya nang hindi pa siya handa. Chiefy, magbihis ka na. Nakatulala ka na dyan. Eunice POV. Hindi ko maiwasang hindi ngumiti sa boyfriend ko. Ang cute ng Chiefy ko. Ewan ko ba pero bigla ko na lang naisip na yun ang itawag sa kanya. Sabi ko susubukan ko lang na maging malambing pero ang corny ko yata masyado. Bahala siya. Ang mahalaga, malambing ako. Natatawa na lang ako dahil naubos ang paninda naming halo-halo. Effective talagang kagapuhan niya sa pagtitinda. Naging Mr. Q&A pa nga ang nangyari. Hindi ko rin masisi ang mga kapitbahay ko dahil bihira lang may madayo ditong Adonis sa lugar namin. Nakaharap ako ngayon sa salamin. Muntik na naman kaming mawala sa sarili kanina. Napahawak na lang ako sa labi ko. Grabe naman siya kung humalik parang malalapirot ang maliit kong labi. Alam ko na nahihirapan na siya. Sabi nila masakit daw yun sa puson. Pero anong magagawa ko? Hindi pa ako ready. Pinapatunayan niya talaga sa akin na seryoso siya. Alam ko na kaya niya akong pasunurin sa kanya pero mas pinipili niyang pigilan ang sarili niya. Lumabas na ako sa silid ko. Saktong labas rin niya sa banyo. Pasimple kong hinawakan ang bibig ko dahil baka tumulong laway ko. Grabe naman kasi. Sobrang ganda ng katawan niya tapos sobrang gwapo pa. Ang bait talaga ni Lord dahil binigyan niya ako ng ganitong boyfriend. Hindi lang 3-in-1 dahil all-in-1 na ang binigay niya sa akin. Heist parang kape lang. Lihim akong natatawa sa mga naisip kong kalokohan. Kung akala ko tumulong laway ko, siya naman natulala sa akin. Tingin ko gandang-ganda talaga siya sa akin. Dapat lang dahil nag-iisa lang ako sa mundo. Chiefy, bihis ka na. Tulala ka na dyan eh, sabi ko sa kanya habang may ngiti sa labi. Sorry love, ang ganda mo kasi, sabi niya sa akin bago pumasok sa loob ng kwarto. Napangiti naman ako dahil tamang ako't gandang-ganda siya sa akin. Ikaw na talaga, Eunice. Kilig na kilig ka naman, Eunice. Kausap ko sa sarili ko. Love, okay ka lang ba? Tanong niya sa akin. Binaba ko kaagad ang dalawa kong kamay. Namula ko sa kahihiyan. Ayan kasi may pa-acting pa. Diyos mio, marimar ka, Eunice. Sad ko sa sarili ko. Okay lang ako, Chiefy. Nag-iinat lang ako. Pagdadahilan ko sa kanya dahil medyo nahiya talaga ako. Alis na tayo, love? Tanong niya sa akin. Okay, Chiefy, tayo na. Sagot ko sa kanya. Kumapit naman ako sa braso niya. Trying hard na talaga ako sa paglalambing ko sa kanya. Nagulat ako dahil nandito ng motor niya. Iba talaga kapag mayaman. Lahat mabilis nilang naasikaso. Pero akala ko lang pala dahil may sasakyan na rin pala siya. Ngayon parang nahiya na ako sa mga kapitbahay ko. Mas maganda pang mga sasakyan niya kaysa sa bahay ko. Chiefy, saan tayo pupunta? Tanong ko sa kanya at pilit na winawak siya mga nasa isipan ko. Sa date natin, love. Sagot niya sa akin.
Iba itong sasakyan niya, parang ang dami naming dala. Inalalayan niya akong makaakyat. Habang nasa daan kami nagtataka ako dahil palabas na kami ng syudad. Seryoso itong nagmamaneho habang nakatutok sa phone niya. Ako naman ay nakatingin na lang sa labas ng bintana. May problema ba, love? Biglang tanong niya sa akin. Chiefy, okay ka lang ba talaga sa bahay? Hindi ka ba nahihirapan? Kasi okay na okay ako, love. Kung iniisip mong hindi ako sanay, mas komportable pa ako sa bahay mo kaysa sa kondo ko. Huwag mong isipin na hindi okay sa akin dahil masaya ako't lalo na kapag kasama kita. Sagot niya sa akin. Alam ko na hindi yun totoo. Ayaw lang niya akong mag-alala sa kanya. Napabuntong hininga na lang ako sabay tingin sa labas. May pumatak na luha sa mata ko at lihim ko tong pinunasan. Napatingin naman ako sa kanya dahil hinalikan niyang kamay ko. Ngumiti ito sa akin kaya ngumiti na lang din ako sa kanya. Ilang sandali pa'y nakarating na kami sa isang tahimik na lugar. Medyo maaga pa kaya nakikita ko kung gaano ka-peaceful ang buong paligid. Camping pala ang date namin. Nag-set up na siya ng tent. Ang kagandahan rin sa sasakyan niya ay built-in ng mga iba naming kailangan. Chiefy, tulungan na kita dyan, sabi ko sa kanya. Just stay there, love, sabi niya sa akin. Pero gusto ko tang tulungan, Chiefy, malambing na sabi ko sa kanya. Mamaya na lang, love, kaya ko na to, sabi niya sa akin habang patuloy sa pag-set up. Okay, saad ko sa kanya sabay dampot ng kamera. Nagsimula akong kumuha ng mga litrato. Sobrang ganda dito, ang sarap magpatayo ng bahay at dito na manirahan. Nang itutok ko sa kanyang kamera ay napangiti ako. He's so hot and handsome, para itong model. Tinalo pa nga niya yung mga nasa magazine. In love na talaga yata ako sa kanya. Nang tumingin ito sa akin ay tumalikod ako. Pero nagulat na lang ako dahil niyakap niya ako bigla. Give me the camera, love. Kukunan kita ng pictures. Sabi niya sa akin. Binigay ko naman sa kanya. Medyo nahiya pa ako dahil gusto ko na maging memorable ang araw na ito ay tinodo ko ng aurahan ko. Minsan lang ito kaya kailangan kong sulitin. Chiefy, ayusin mo ha? Dapat maganda ako dyan, sabi ko sa kanya. Narinig ko tong tumawa. Love, maganda ka kahit tulog ka pa. Sabi niya sa akin. Kapag tulog lang ba? Tanong ko sa kanya. Nagbibiro lang ako, love. Natatawang sabi niya kaya napangiti na lang din ako. Palagi ka na lang nagbibiro. Iisipin ko na talaga na hindi mo ko. Hindi na niya ako hinayaang tapusin ang sasabihin ko dahil hinalikan niya ako sa labi. Kasabay nun ang pag-click ng camera, hindi naman nagtagal ang kiss namin. Ipinagpatuloy pa namin ang photoshoot naming dalawa. Sabay kaming natawa sa mga pictures namin. Kinilig ako dahil ang sweet namin. Pagkatapos ay sabay naming pinanood ang paglubog ng araw. Ngayon naman ay nakaharap kami sa bonfire. Nag-barbecue kami. Mukha lang simple ang date namin pero para sa akin ay sobrang special nito. May dala rin siyang beer in can. Hindi naman ako umiinom kaya hinayaan ko lang siya. Nakalimang bote na rin siya habang ako nakasandal sa kanya. Madilim na ang paligid, panay ng halik niya sa buhok ko. Inaantok ka na ba? Tanong niya sa akin habang malamlam ng mga matang nakatingin sa akin. Hindi pa naman, Chiefy, sagot ko sa kanya. Sabihan mo ko kapag inaantok ka na. Ani niya sa akin. Tumayo at kumandong ako sa kanya. Hindi nakaligtas sa pandinig kong pagdaing niya. Taramdam ko rin ang pagkabuhay ng nasa pagitan ng mga hita niya. Tanging pati lang nakatakip sa kasalanan ko kaya ramdam ko kaagad siya. Kumilos ako na para bang wala lang sa akin. Pinaikot kong dalawa kong braso sa leg niya. Chiefy, thank you. Hindi ko inasahan na ganito kakasweet. The best first date. I love you. Malambing na pahayag ko sa kanya. Are you happy? Okay lang bang date natin? Tanong niya sa akin. Hindi kayang sukatin kung gaano ko kasaya ngayon, Chiefy. Ito ang una kong first date at masaya ko na ikaw naging first ko. Sagot ko sa kanya. I love you so much, love. Kapag nakatingin ako sa kanya para na rin akong nalalasing sa uri ng tingin niya. Mapungay ng mga mata niya na para bang inaantok. Hinawi kong buhok niya. Ginamit ko mga daliri ko. Sinuklay ko to. Tumingin ako sa mukha niya hanggang sa nilapit ko ang sarili ko sa kanya. Hinalikan ko siya sa labi, halik na natatakam. Naramdaman kong kamay niya sa hita ko. Sobrang gwapo mo, Chiefy, kahit sinong babae magkakagusto sa'yo. Paano kung may biglang nagpakilalang babae tapos sabihin na may anak na kayo? Anong gagawin mo? Iiwan mo ba ako? Tanong ko sa kanya bigla. Hindi yan mangyayari, love. Alam ko naging babaero ako pero sigurado kong yumaman sa akin ang factory ng condom. Kung may gusto man akong buntisin, ikaw lang yun, love. Sagot niya sa akin. Paano kung butas pala yung ginamit mo? Tanong ko pa sa kanya.
Kung sakali mang nabutas yun, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. Hindi ko na kayang mawala ka sa tabi ko, Eunice. Mahal na mahal kita. Hindi ko na siya hinayaang magsalita pa. Hinalikan ko na kaagad kasi siya. May pumatak rin na luha sa mga mata ko. Gusto kong ipadama sa kanyang mahal ko rin siya. Na siya lang at wala ng iba pa. Mula sa banayad na naging mapusok ang halikan namin. Naglakbay ng kamay niya sa hita ko, papunta sa pang-upo ko, hanggang sa nakarating sa bewang ko. Love, I want you. Bulong niya sa pagitan ng halikan namin. Hanggang saan kaya dadalahin ng kapusukan ng pag-iibigan ni Eman at Eunice? Hanggang kailan mananatiling masarap ang kanilang samahan? Iyan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.